It's raining, man. My goodness. Raining in Manila. Ano? It's been raining in Manila. Di ka ba nilalamig? Ganun din. Pasko sa Taguig, Pag-ibig. Ayan. Punta kami ng Mercado del Lago, guys. Pero malakas yung ulan. Tay-tay, bili akong jacket. Tay-tay. Hindi agad bumili kanina. Sana huminto yung ulan. Please rain, go away. So welcome to Taguig. Layo pa. So welcome to Lakeshore Hall here in Taguig, guys. So welcome to Bikutan. Special namin si Tayo magpapapicture tayo sama-sama. Baka ako'y mahanggang sa doon daw. Well, oh. So ayun guys, nandito na kami sa Mercado del Lago dito sa Lower Bikutan, Taguig. Ayan guys, so papasok tayo dito. Nandito kami kumain sa kubo-kubo mukhang wala na. Anong meron ngayon dito, ate? Dito. Sabi nila may event dito. Ito na yung kainan. Ito. Apo, dyan po ang kainan. Di ba dati yung ano? Hindi naman nila alam kung may event. Sabi nila may event. Ano ba talaga? Sa mall. Sa hall. Sa hall lang, sir? Eh bakit dito may mga ano, may mga online pa nalalaman? Veterinary pa. Oo, may mga itinerary. Itinerary. Baka may aso. Baka aso pa. Baka na kasi noong araw dito ang kainan. Oh, tapos baka bawal din dito. Tapos sa susunod po mga anong biyahe. May darating kami na biyahe. Tapos di alam yung may isang guard doon. So ayun guys, hanggang dito lang tayo kasi meron daw silang darating na VIP kaya hindi pwedeng pumunta dun sa loob, dun banda. Ayan guys. So ayun guys, ang part naman na ito ay kainan. Ayan guys, so maraming mga table dito. Ayan, hanap lang kayo ng mga bakanting table at dito na kayo kakain. So ang mga bilihan ng mga pagkain guys ay dun sa labas. So meron din dun sa dulo. Ayan guys, ayan guys, so hanggang dito lang tayo, hindi tayo pwedeng pumunta doon. Hanggang Tanaw lang tayo guys kasi meron daw silang VIP na pupunta yata doon. Kaya hindi tayo pwedeng pumunta doon. So hanggang Tanaw lang talaga tayo. So ayun guys, nandito naman tayo sa part na to na bilihan ng mga pagkain, mga street foods guys. Ito umpisan natin dito. Tignan. Pag ano. Shake. Dito na. Kay Kuya Julian. Ayun no. Lechon kawali. Ano kaya? Ano yan? Pwede Gcash ata? Pwede po. Ay magkano ba? 320. Ay ano to? Bulaklak. Bulaklak po. Malutog. Ay oo, initin pa yan eh. Ano to? Masarap yan madam. Chicken skin. Oh. Malasado pa. Gawa ako please. Sisig. Ay sisig. Ano? Ano to? Dinakdakan madam. Dinakdakan. Ito masarap, parang gusto ko. Parang gusto ko. Ito, magkano ayun. Ayun, isang ano. Ate makano ganito? 159 lang ma'am. Ay sir, sorry. 1.5. 159. Rice meal. Hindi kung ganito lang. Yung ganito. 149.
149. Tapos, Ito mayroon sa shop. 159. Padala na sa Marcos. anong ulamin natin? Ayun no, sisig na. Ay, wait latte ah. Balik kami. Hanap muna kami ng iba. So, kainan guys. Ayun, hipon, calamares. Ay, bulaklak din. Ay, kaya bulaklak din oh. Parang masarap. Parang mas masarap. Magkano dito ang bulaklak, darling? 150. Parang bulaklak. Tapos calamares. Ang business sir. Parang street foods dito, no? Ang dami dito. Hindi tayo na ng ano, ng isda, ng kanila. Isda. Saan may isda dito? Saan may isda dito ate? Wala? Wala daw. Chicharon bulaklak. Gusto ko yung chicharon bulaklak itra. 159. Pero yung isa doon na When, nakapagod. 149 pagka walang rice. 159 pag may rice. Wala nang iba. Uy po, gaya, naton. Yes ma'am, sure ma'am. Ito oh, hipon. Eh, fish. Ito, fish. Wala. Ano calamari? Pilay po wala po mo. Hindi, basta fish. Tawilis po. Batangas na? Yes po. Ayun na lang. Walang fish meat. Tapos ito. Alin po ma'am? Hipon po yan. Ikaw ng tawilis. Dalawang klaseng ulam po with rice 150 po. Hindi kung ulam, ay, ulam. Kailangan nga natin ka. Kanin pa pala. Eh kung magkano kuya yung rice cup? Extra rice. Extra rice. 30 po. Ha? 30. Ano to? Sisig po. Ano? Yung ito. Saka ito. Ang ano, ang ine-expect ko, yung Ano lang, pagka-hipon, puro ipon. puro hipon lang. With rice pala siya. Good for one pala yon, yung hipon. So, ano gusto mo? Ako gusto ko barbecue. Pangit. Street foods pala dito. Kaya? Street foods. Akala ko restaurant. Hindi. Dati hindi ganito to. May nakaano siya. Yung parang ano siya. Restaurant. Oo. Hindi siya sa dito. Hindi siya nakanilala sa ganito. Kung ka na-order sa dito. Eh, ano kay icing? Ay, sabi tayo dito na. Ikaw dito. Po, papasara mo lang. Patingin nyo. So, yan. Magkano lang siya? Dalawa lang po, sir. Wala. Nagka-icing? Kay ice ako din. Ito, may suka. Sige. Ay, hindi ko alam. Ay, Wala pa. Palagay ng spoon. Balit mo kay Pao Balayin. 1, 2, 3, 4, 5. Tama. Tapos, 5 na. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Ay, o nga. Ano sa inyo na? Doon siya bibili. Tapos, kung may sobra bill tayong drink. Wala pa tayong drink. Wala akong dala. Wala ang dala. Iwan namin yung bag. Wala kami bag. Isang pagkain. Oh. Anong lunch natin bukas? Magluto na lang tayo sa office. Ano? Hindi naman natin ka. Anong gusto mo? Ituin. Sinigang. Ay, ako, anong sinigang ko? Sabag-sabahan. Ay, naku. Kain na lang natin sa labas, tita. Oo, mas Sa labas. sa labas na lang.
Sa ano tayo? Sa... Sa tabi dun sa, yung malapit dun sa mga... Oh, yung kinainan natin noon nila Sir Chito. Ay, oo, Kebab. sa kebab. Oh. Kebab. Mag-kebab na lang tayo bukas. Kebab. Balik tayo kay ate. Balik. Yung chicharon. Chicharon bulaklak. Balik tayo kay ate. Ay. Saan ba? Doon? Ano ba? Hindi ko alam. Hindi, initin naman nila. Parang bagsak. Bagsak presyo. Ay, oo. 100 pesos. Tita, malaki. Ate, magkano yung bulaklak? Ate, kano chicharon bulaklak? 150 po naka-styro na po. Ha? 150 naka-styro na po. 150? Ay, nice na. Na slice? Na lang po. Yung Hindi ba malutong na yun? Hindi pa. Niluluto ko po. Huwag yung masyadong matamad. ay, may Yan, tita. ito, Yan nga ba? chicharon. Ay, bulaklak. yun. Doon yun ba? May baso doon. Ilang piraso yan ate? Ay, ganyan siya? Hindi, ano yan? Malutong na yan? Hindi. Ay, nito. Ano, tita? Inano pa lang muna pala niya. Ay, dito. Yan sa pisit. Gusto nyo? Pusit, calamares. Kasya pa. Wala pa tayong drink. Wala pa tayong drink? Kasya pa. Sarabono ako 1,000. Budget meal tayo, budget meal. Sanlib. Ate, dito sa calamares, magkano? Isa rin po. Hindi, magkano? 150 pa rin po yan lahat. Sige. Sakto, wala tayong drink. 300. Wala na drink. Babalik tayo. Wala tayong pera. Utong kamay. Ano ito, dynamite? Oo, tita. Ito, parang ang sarap. Yung bulaklak namin ate, luto na. Luto na yan. Pwedeng patikin. Crunchy. Sarap yan. O, tampaso bibig mo, ha? Wait lang. Ito, Taste ko. Ayun po yung ano. Ayun po yung stick po. Init. Oo, yung ganda nila. Tita, mambo. Nambun na. Diyan natin. Anong kukunin natin? Okay na. Parang ang hirap naman. Oo nga, ang hirap. Ito na, tita. Okay kayo. Batag si Sharon. Mga foods mga street foods. Mga street foods kakainin namin ngayon dito sa Mercado. 65 isa ng ano eh. Ganito na lang bottled soft drinks. Ayoko po. Pwede rin. Alin. Soft drink. Water na lang. Ano lang, bibili pera ka pa? Saan may bottled water? Baka dito. Ay, wala. Soft drink. Gusto mo ng koktita eh. Ito eh. Kokok. Wala nang bilihan dyan. Ito pala bottled water. May bottled water. Ito. Bottled water. Ilang po? Ani. 20 po. Coke na lang kaya nung isa. O sige. Anin po na po eh. Ay, sige. Sige, anim sa kaysa dito. Ba't dalawa ka na? Para kita. Nanalo ko. Dalawa na, baka magkano kami niya ng IC. O, dalawa. Sabi ko
Dalawang coke kuya. Kasi bulaklak yung kakainin. Pantanggal ano. Eh, wala naman. Ako gusto mo bumili sa kanila. Sige naman. O, tatlo. Tatlo. Ayun o. Kakapupunta yung may event kayo. Anong event dito ate? Ay, dun po sa... Kano yan? 60, eh, 90. Tapos 75. 70. Yan. Ay, yung table namin. So yun guys, kakain muna kami. Tirahin muna namin tong mga pinamili namin. Ayan guys, so kain tayo guys. Ayan. Sir, kuya. Ano pa? Mahangin. Carlos! Tanding niya. Ayan guys, so welcome to Mercato. Ayan guys, uwian na. Uwian na. Galing kami ng Mercato. Ano pwede lakarin? Pwede naman.